Angkol. Angkol! Dagol! Ang hapita, Tanya. Tita, Tanya. Chinita. Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Nag-viral ang isang konsehala sa Tuguegarao City dahil sa kanyang opening prayer na binasa niya sa regular session ng City Council noong nakaraang June 17. Lumalabas raw kasi na gumamit daw siya ng AI o Artificial Intelligence. Nagpatulong daw ito sa ChatGPT. Pwede mo kasing i-command dito kung ano ang gusto mo para mag-produce ito ng prayer o dasal. At dahil doon, nakagawa naman na magandang prayer ang konsehala. Subalit, sa ending nito, hindi niya na-edit. May nakalagay kasi na may we also pray. At ang karugtong, feel free to modify this prayer or tailor it to your specific needs and benefits. Ibig sabihin ni ChatGPT, dugtungan mo yung may we also pray ng mismong sarili mong dasal. Subalit binasa rin ito ni konsehala na tila bang para kang nangopya sa exam na kinopya mo rin ang pangalan ng kinopyahan mo. Kaya't samot-saring reaksyon mula sa netizen ang natanggap ng nasabing konsehala. May mga nagbiro pa, in ChatGPT we trust. Kung kaya, suwisyon kung magdasal ka kabisyo, yung galing sa puso mo. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Amen. Basic. Morning call! Morning, Tis. Kabisyo, feel good Good morning! Miyerkules, June 25, 2025. Sa oras na 7:31 kasama ng pambansang Angkol, Angkol Dagol! Sa mga angkol, kauban po ng dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, pabasang Tita Tanya Chinita. Siya si Tita Max. With the pambansang Senior Mang Kanor! Ano yung ba't ka nakaluhod, Mang Kanor? Sandali. Wag yan. Ba't Nakaluhod ka ako. nakaluhod? Yan. Okay. Yan. Nagpe-pray pala siya. Nagpray Yan po ang ako, gusto ko nagpray po. sa'yo. Ugalin mo demonyo, pero nagpe-pray ka. Yan ang gusto ko sa'yo. Kasi nga naman ang prayer is for everyone. Hindi Otoy. naman porke palasimba, sila lang yung may karapatang magdasal. Lahat tayo ay binigyan ng kalayaang magdasal. At karapatang magdasal. Yes. And ako Kung sino man naniniwala, ang di ba? Diyos mo. Prayer. Is the best policy. Hindi yun. Hindi, ano? Gusto mo talaga. Prayer, Prayer can move mountains, ika Wow. nga, di ba? ibig sabihin nun, Mang Kanor, Ayoko ma-minus 10 kasi. hindi nga, ano ibig sabihin nun? Kasi Baka, figurative kahit anong yun idadasal mo, ibibigay yan sa'yo. Walang kung imposible. Walang imposible. Taos puso ang iyong Kasi yung pagdasal. mountain Pero ngayon, parang yung prayer can move mountain, parang di na masyadong applicable, relevant. Ano na ngayon? Kasi nahuhukay na yung bundok na lalagay sa likod ng MOA yung lupa. Ibang mountain din yung naakyat ko eh. Ano? Ah! Yan yung mapupunta ka talaga sa inferno. Pero yun na nga. Si Anong Konsehala. reaction mo? Anong reaction mo nung narinig mo yung Kasi prayer? ako, nakarelate ako sa nagchat-chat GPT. Okay. Oo naman. Halos lahat naman ngayon eh.
May tanong ka. Nagbibigay ng convenience yan sa life natin si ChatGPT. Ang laking tulong sa akin, lalo na influencer ako sa mga captions, tapos may mga minamanage din akong page, nakakatulong siya sa mga captions ko. According sa pwede kong i-modify Pangangailangan. according sa pangangailangan ko. Okay. Ang problema kay Madam, tingin ko, nagpautos siya sa tao niya, pahingi nga ng prayer. Tapos ginawa nung tauhan niya, copy-paste, hanggang nagmamadali siguro. Oo. Yun eh. Tapos hindi alam ni konsehala na, hindi pala to kasali. So, feeling ko hindi siya yung Hindi nag-chat na-edit. GPT. Totoo Oo, yan. yun yun. Tao niya lang yun. Tao niya yun. Hindi niya alam yun. Yung chat, feeling ko hindi niya alam yung chat GPT. Oo. Or maybe alam, pero yung tao niya yung nag-execute. Oo. Hindi natin alam Nagbigay kung sa siya kanya ba. eh. Sinend lang sa chat, nagmamadali eh. Parang ganun eh. Pag nagmamadali. Or po pwedeng siya, hindi niya lang na-proofread na, ay, meron pala, dapat i-edit ko ito pala naman, to. mag-pray na pala ako. Oo, di ba? So, one example. Parang example yung isang kaibigan natin, di ba? Hindi ko na lang pangalanan, di ba? Boss G, Oo. nag-search sa Oo, website. nag-search ng prayer. Siyempre, para sa meeting nyo, prayer. Tapos sa ending, meron nakalagay na, Bless our teachers. bless our teachers. So, dasal para sa Para mga... sa school. Teachers Day pala yun na dasal, di ba? So, kumbaga, dahil sa pagmamadali, hindi mo na double check. Na double check. So, suggestion ko na lang, if ever na... Kasi may mga ganyanan, ma-on the spot kayo, uy, ikaw na mag-pray. Siyempre, ayaw mo naman tumanggi, baka sabihin napaka-devil mo naman. Di, pag ganyan na lang po, kung anong nasa puso mo, yun na lang sabihin mo. Hindi naman kailangang may kopya ka, basta, Lord, salamat. Di ba? Ako naman, Para lang hindi ka mawala. Oo. Kasi nararatel ka eh. Actually, mas mawawala kung from the heart eh. Minsan may mga taong lalo kung public servant, lagi naka-ready yung manuscript eh. Kaya nagigets ko Ayan, kung... Oo, lalo kung hindi pa sanay humarap sa tao, mas okay naka-manuscript. Di ba mga nagsispeech na naka-manuscript eh? Totoo yan. May script na ganyan eh. So okay lang sa akin. Yun lang, mali na naka-paste. Na-proofread dapat. Well, yung akin lang naman is yung tayo-tayo lang, yung hindi naman siya talaga for the public consumption na magdasal ka. Nanahimik na tong isa. Yung si Father? Nagpipray ako eh. Ako yun. Nagpipray kasi ako nanahimik. Pray boy ka kasi eh. Basic! Sabi niya, Amen! Sabi ni Pastor? Sabi ni Konsehal. Iboto niyo ako! Sabi ni Konsehal? Sabi ni Pastor! Uy, offering na daw. Sabi ni Pastor? Sabi ni Konsehal. Inalim ng bulsa. Bulsa? Ni Pastor? Ni Kunsihal. Tumawa si Kunsihal? Si Pastor. Kasi komedyante siya. Si Pastor? Yung Konsehal. Komedyante Nakita ko sa tarpaulin yung mukha niya. Si Kunsihal? Si Pastor. Uy, bakit may ibon? Yung tarpaulin niya. Tarpaulin ni Pastor. Tarpaulin ni Kunsihal. May kalapati. Yung picture ni Konsehal. Ni Pastor nga. Ay, syempre, Holy Spirit yun. Katabi ng Holy Spirit. Si Pastor. Yung Konsehal. Kaya naman pala. Sige na. Pinagis niya yung, Gusto mo ihagis ka na. may bodyguard! Oy, may bodyguard si Kunsihal? Si Pastor! Uy, talaga ha, maldito ka talaga. Babae mo ba yan? Babae si Pastor? Yung Konsehal? Basic! Kind of dream that can't be. Metro's number one. Love